Si George, nakita mo ba? Speaking of George, ayun o. Hoy! George, pagkati man! Ate manin, pagong tanda mga tan. Ano na, George? Wala pa Mercedes. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Agpakita kayo ni Mercedes ng baday, kaya mo tabiyag. Ate nga ko din ni, mapanakon. Upis sa bana, nagdamag lang may tatay-tao kanya, naging mabuting pa. Hay, sa wakas, lumabas din. Hoy, Andres! O bakit, Mercedes? Pwede lumapit ka? Kanina ako lalapit. Talaga naman. Siyempre sa akin, kanino pa nga ba? Sabi ko nga, ikaw may kailangan, di ikaw lumapit. Sige na nga. Bakit mo ko tinawag? May kailangan ka ba? Natural, may kailangan ako. Tatawagin ba kita kung wala akong kailangan? May balita ka na ba kay Dimse? Wala pa. Bakit mo tanong? Bakit wala pa? Ilang araw na siyang nawawala. Alam mo, Mercedes, gustuhin ko mahanapin si Dimse. Kaso hindi pwede. Alam mo naman, pamilyadong tao na ako. Uunahin ko muna yung mga anak ko. Huwag kang mag-alala. Gagawa din ako ng paraan para tulungan ko kayong hanapin si Dimse. Salamat naman kung ganon. Si George, nakita mo ba? Speaking of George, ayun o. Hoy! George, pagkati man! Ate manin, pagong tanda mga tan. Ano, George? Hoy! Katungtungan na ka ni Mercedes na eh. Sumumpat ka mata. Ungol yan. Ano na, George? Wala pa Mercedes. Makariyak. Ingato na Lajima na. Mercedes, nalibot ko ng buong Victoria. Kaso wala pa rin. Ay na. Pinagdamag-damag ka kumamot ah. Juan Andres, nagdamag-damag na. Kaso madida ka nung nakita. Hindi kaya nakalayo na siya, Andres? Malamang sa malamang Mercedes. Kupa pa ng multa to, George. Mapanak pa yung mga Andres. May saal daw na nga madinanganan kasasapol kindimsi. Ano? Ay, ano ba naman to? Kasalanan ko to eh. Huwag mong sisihin yung sarili mo, Mercedes. Sige, diyan ka na. Sabahan akong ganda lang ta. Hindi man kayo city pa eh. Nabanlog na nag-upload ko pala eh. Boy! May tawalis mo ah. Pambabae. Arutoy man natin nga sordo. Kaya na ko ma.
Ay na. Walis ting-ting dapat tigmaw madi nga walis tambaw. Tanas tig mga kitaan. Gagawa mo. Apa, ipapanam. Do din do, pagturungan natin saka. Kana, kaya mo sumurat. Sige, pag napagna ka, damdama, si kamot ti mamuryot dita. Boy, nabayag nga muryo taon. Apa, ini sweetie pay mau. Mati isulat ti pagbulisim dito balay mau. Siyempre, nabannog mita, nagubra dito balay. Talaga mo ta. Boy, kaya mo minom ta. Ni kana ni bagat kapag gatang kara. Ay, hindi agbalay. Pas pala ti arak. Mala. Papas ka tata. Madi ka madanaga. Sagot ko mo. Ay, han mo nga ipapilitin. Dati papanam ko nam, di ba? Koy. Oh. King kamapanin ang ganas mo nga tungtong. Wow, wow. Isaplik ko tawalis tambutang iwa mo na eh. Malis ka mo natatuin. Nakapigpig sa tangiwat mo. Pakadamdam makaring pa ni sweetie pie ko. Napunay nila kayang bakay. Hoy, ganyan! Ang tower! Bingkatan! Hoy, ganyan! Ang bingkatan! Takatay mo na! Tututuloy! Isa lang, ate mo pa talaga timuro yung tawad. Kasi bukas mo talaga ng mga. Oh, tempers! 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 Boy, makikita mata. Kaya anak ko ma. Ang dala ko ng arak kita. Sigurado ka. Wow! Ano, uminom tahan. Puro may sabuti lang. Sige nga Rod, total nakaturog pa mo ni sweetie pie ko. Kasta! Kailangan pa yung mga kamatin nak na may bato sa titindahan ta makainom talak. Yan lakit din Andresin. Madim lang kabisado ato yung style ko. Ay, agatan man di may sa tubay tao.